guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng chocolate chip cookies. Gamit lang ang 4 ingredients. Kailangan natin 2.5 cups of flour, 1/2 cup of brown sugar, 1 teaspoon of baking soda, 1/2 cup of butter, and optional guys ang chocolate chips. Depende kung ano ang gusto nyo ilagay sa inyong cookies. Yan lang ang kailangan natin. Paghahalu-haluin lang lahat ng nabanggit na ingredients. I-mix lang natin siyang mabuti hanggang sa maging ganito ang kanyang itsura. Then, i-scoop na natin siya sa ating baking tray. I-flat natin siya gamit ang ating fork. Add ng konting chocolate chips, then i-bake natin siya for 15 to 20 minutes. At ayan na ang ating chocolate chips cookies. O diba ang dali lang gawin? O kayo naman, huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!